Hello mga ka-Frenny, second location na namin ito. Nandito kami sa tingin ko Barangay Balog ito kasi nilikuan namin. Ang sabi niya Balog, going to Balog Elementary School. Nandito kami sa Swal na tinatawag nilang, sabi nila Little Baguio daw. Tapos itong nasa likod namin mga ka-Frenny, ito yung sinasabi nilang baog. Alam niyo yung baog, yung hinahalo sa munggo, sa mga ibang gulay, dinengdeng ganun, pwede yan. Yan siya. O diba? Yan yun. Puno ng baog. Sa mga Ilocano, very popular ito. Dito sa amin sa Pangasinan, alam nyo naman, parang gitna kami ng sibilisasyon ng Ilocano, Tagalog, ganun, halo-halo, Pampangan, kasi North kami. Ayan, kaya alam din namin yan. O diba? Para talaga siyang Little Baguio. Kung napapansin nyo, maraming pine tree. Maraming pine tree, maraming puno. True. Pupunta muna namin yung mga nag-pre-prenup kasi nandun sila. Nandun. O diba? Pag-uwi mo, problema ka. Shout out sa anak ko. Sana okay ka lang dyan, anak. Very good ka. Palang tayo kinukunaw da. Baka yun yung pine tree pinanggalingan. Nalada. Uy! Mas nasa kita. Amagi ito magabay sa untan. Saan? Andra. Okay, agatin na milawarin, Boss Ruben. Kay Diyos. Ha? Kay Jose? Yeah. Kamata Jose. Kuning. Kung makalat ka. Gabagabay ito balik. Ay, nalan to. Batil mo na yun. Nagalingan ka? Meron pa? Okay, muna ito ang tingin dun sa malayo. Okay, ganyan lang, stop. Stop muna natin. Ito na ang moment of truth. Medyo mainit na. Hindi ko alam kung Jose, pack up na ba? Pack up na? Di ba? Balik na sila doon sa site kung saan nag-park yung ano. Oo nga. Awiwi na ako! Ay, ganon. Pag ikaw ang gana-gana, tapos pag ako doon sa may ano, tusok-tusok. Grabe. Maruk sa iraray kay ibang mga friends.
Yung iniwan ko lang yung cellphone ko. Iniwan ko lang yung aso. Pagbalik ko namin nilang picture sa cellphone ko. Ako pa ngayon. Ako pa ngayon. Wala pa akong picture kasama ng supplier. Sabi nila ito daw yung Little Baguio. Ito ba yun? Hindi. Hindi daw. Anis ite. Ay, ito. Mga kapreni, yung mga ano, mga kapreni. Mga kapre. Diyos, mukhang kuning. Ha? Kuning, ito ay. Ba Joseph eh? Hindi, Sandra. Ah, Sandra. Sandra. Katulog ba? Hindi. Hindi pala eh. Lord, sana pasakay na nila ako sa motor kasi malapit na. Huh? San Carlos, kamu pa? Meow. Isa tayo. Nash, Nash, Nash. Ay, ting, sa kay Kim. Jung. Yeah. Mamuka ni kinalewat ato. Bakit? Nagabang talaga ko sa likod. Bakit? May oras rin meron. Tadads. Ay, baby daoy. Mahirap sumbantay lagi. Apa nyiro? Ha? Mahirap sumbantay. Sa akala na ay makaporos. Tinulang anak sen. Frenny, come Frenny. I am so lucky for today's video. na-exercise ya marutak ano na yung mali. Ngabi kami medyo narutak-rutak. From Istanza to Wala labat na dabong sa malinis. Sual. Di ba? I feel so lucky for today's video. Okay na yun. Si kinuin si Ay, Tanda da ay, ama may hospital namin piga-piga. ang mga may sala. Andi, di ba wamadad arap na abong dalaba? Yung Anong ko jumad akasingar jumadad ami jay sa daan. dapat kasi ang tutuog sa masyal area. Ano nang ko namin nang kinaman piripira ko mapaway. Baghat naman ka. toing. Nash! Nash! Nangyamo, papansin natin ha. Nash! Oh. Saya makako. Nash! Ay mga ka-friendly, nandito tayo ngayon sa Little Batanes. Ayan, nandito tayo sa tapat ng power plant ng Sual. Akala ko sa Sual kami pupunta mismo sa may power plant, hindi pala. Tapos ito yung tinatawag nilang Little Baguio and Little Batanes. Doon ang Little Batanes. Ayun oh, ang ganda. Wow. Oh, 'di ba? Wow. Little Batanes. Kaya pala tinawag na Little Batanes, ganyan siya. Wow. Ooh. Ayan ang aking driver, Kuya ni Kuya Armel. Struggle is real dito sa Little Batanes or Little Baguio, dito sa may Sual, Pangasinan. Yan. Hindi ko kumpleto ang aurahan nyo dito. Ayan. Si Kuya. Pasaway ka. Sige, akitin mo hanggang itas. Ganito yan. Paano ka kasi makakakit? Tingnan nyo na ang pagitan. Sige, go! Mampadaos-dos ka lang. Slide. Ay! Philippines ka lang dyan. Di naman. Asyakit lang yung puwet mo.
Tubig ko ng pinpuin. Baka kina yung tubig. Wow. Tubig yan kasi kung ano naman, alam mo naman na ganyan kapag agdaan ng gagawin. Third location na kami. Nandito pa rin kami sa Swal, pero ito na yung tinatawag nilang Little Baguio. Tapos yung kanina, napunta natin yung Little Batanes kung nasaan yung power plant. Ah, nandun pa rin si Kuya. Pababa pa rin siya, pero patras na. Sa mga nakakaalam, shout out sa mga taga Swal dito sa Little Baguio. Para saan ba talaga to? Hagdan ba ito? Kasi uy! Grabe naman yung pagitan o sa tubig lang yan. May pusi ang puste bilay. Lunti. Grabe. Harap ke. Ini kay kampo. Pega. Mil. Mil. Oops. Dump truck. Minpo dito. Idog po sir. Harap mo lang puting kataw mo dito. Pirag. Kailangan ng fertilizer dito.